Sabay-sabay natin Alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga kaibigan? This is Ito kay po again. Ngayon nandito naman ulit tayo sa channel ni Japan at Kapanik TV. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon. Kaya samahan nyo guys. Let's go! So ito po, malinaw na ito po ay mga budget po ito ng DSWD yung pinag-uusapan natin. Pero ang tanong, sino po namimigay? Ayan. <laughs> so itong mga to ay pinamimigay yung DSWD project. Hindi po DSWD lang yung namimigay. Ha? yan po ay pinagmamalaki bilang proyekto na ni MR. Ito po katunayan. Meski po yung AKAP, ito po yung AKAP. Balita na pala yan noong December 13. Sabi po rito, workers were considered near poor sa inquirer po ito lumabas. With monthly salary of 23,000 or less, will get one time 5,000 financial aid under the ayuda sa kita according to ako party list, Elizalde ko. Yan, si Kopa pala. No? After the bicameral, etc. etc under AKAP, the near poor who earned or less, uh, earned 23,000 or less, would be given social aid. That's the new program of our administration of the House under Speaker Martin Romualdez. <laughs> Sino po nagkiklaim na yan ay proyekto niya? Proyekto po ni Martin Romualdez. Ayan po sa press release. Tama po yan. Yan po ay budget ng mga ng DSWD. May akap. Inaprove po nila yan. Pero pagdating po sa mga press release, pagdating po sa pamimigay, kanino pong proyekto ang sinasabi? Uh, ulitin ko, under ACAP, the near poor who earn 23,000 or less would be given social aid. That's the new program of our administration, comma, of the house under speaker Martin Romualdez. <laughs> so ibig sabihin, etong lahat na ipamimigay na ayuda, ang lalabas po yan, proyekto yan ni Martin, kahit po yan ay napunta sa DSWD. Ngayon, yung DSWD kahapon na tinatanong, ano sabi niya? It is as foreign for us as you are. Sa madaling salita, hindi pa rin po namin alam kung paano po namin ipapatupad yan. Pero na-press release na noong December pa lang na ito ay proyekto ni Martin. Yun po yung pagkakaiba. Wala pong kiniklaim si Pulong kung ano man yung pinatayo ng DPWH, na yan ay proyekto ni Pulong. Bawal po sa mga Duterte mang angkin ng proyekto ng taong bayan. Samantalang si Martin, maliwanag na ibinibigay, ipinakikare lang nila sa DSWD. Pero sa pamimigay, na, na nakakatiyak tayo na nariyan lagi ang malaking-malaking MR. Minsan kasama pa yung tingog partilis. Tama ba yun o hindi? Tama po yun. Kaya gamit na gamit po ni Martin yan. Mahirap lang patunayan yung sinasabi nila na direct and link nitong ACAP nagagamitin to sa ah, nagagamitin to sa ano sa anong tawag doon nagagamitin ito sa ah, yung pirmahan pero magagamit po yan pagpapakilala po ng akap na yan na yan ay proyekto ng kanilang pinuno sa House of Representatives na nagngangalang speaker Martin Romualdez Ganun lang po 'yun, simplihan lang po 'yan ng mga uh, kampanya. Okay? Meron po ba na uh, kahit kaya yung ano, tatanggapin ng DSWD po tiyo, tulong sa tao 'yan. 'Yun yung nakakapagtaka doon, no? Kahit hindi pa po alam kung paano i-implement ng DSWD. Kasi tinatanong kahapon eh. Pero meron na po. Meron na po silang budget at malinaw din po na nasa mga dyaryo na ito nga halimbawa inquirer na ito ay proyekto ni Martin Romualdez na ipapadaan sa DSWD. Ganun lang po yun. Hindi sila amin. Katulad ng nagsabi ni Gonzales ngayon. Soul, authority, over this bans ay ang DSWD. Pero sa projection nila sa media, project of speaker Martin Romualdez. Okay, punta na po tayo rito sa isa pa. Ito po si Bulubuk, Bulubuk Booking. <laughs> Ang daming pera talaga. Bumaba. Eh. Hindi pa nga alam kung paano, kung paano implement. Meron ng pera. Grabe. Napakaswerte. No? Eh, sabi nga sa inyo, 500 billion. Kwentahin nyo po yung budget ng ayuda. Nung panahon ng pandemya, dalawang taon yun, mas malaki pa to. Sa walang pandemya, mas malaki pa yung iayuda natin. Okay. Punta na po tayo rito sa ah uh, kaya ano, Tambi vlogger na si Bulubukbukin. Bulubukbukin coach Jarrett. Ang sinasabi niya, duwag at ipokrito si Pangulong Duterte. Bakit duwag? Hindi ko na nabutan. Wala dito sa ano lang to, sa Twitter. Mike Lee lang to, parang kinakat lang nilalagay sa Twitter. Pero bakit daw ipokrito? Kasi daw nung panahon ni Pangulong Duterte, nagsusulong po siya ng tsa Di ba? Ngayon daw, napaka-ipokrito raw ni Pangulong Duterte kasi ngayon daw, tinututulan niya yung tsa So nung panahon niya, gusto niyang magsulong ng chacha, ano pang araw? Buong gobyerno pa yung babaguin, di ba? Yung uh, gagawin pa tayong uh, federalismo. Okay, tama po yun. Gusto po ni Pangulong Duterte yun sa simula. Pero tinitignan ko po yung timeline. Ito po, balita ng June 26, 2019. na-research natin ng konti. PRRD won't insist on federalism but still wants Caca. Okay, ang katwiran dito ni Pangulong Duterte, if you do not want federalism, fine. So yung tao po, no? Ang pagkakaiba buk-buk, hindi mo naiintindihan, hindi ipokrito yung Pangulo namin. Marunong siyang makinig sa mga tao. Okay. Ano yung sinasabi? No? Si Pangulong Duterte, bakit po naging ipokrito si Pangulong Duterte? Kasi tinatanggihan niya raw ngayon yung chacha, samantalang nung panahon niya raw, isinusulong niya yung chacha. Okay, ano po yung pagkakaiba? No? Si Pangulong Duterte po, marunong pong makinig sa mga tao. Yun po yung pagkakaiba eh. Ayaw na mga tao na nung hindi pa naunawaan ng mga tao yung federalismo. Kaya hindi niya po ininsis. Ito po, ang pagkakaiba po ngayon, ang dami na pong issue nitong People's Initiative, ang dami na pong issue nitong chacha natin, Nagaaway-away na 'yung Senado at Congress, ang mga House of Representatives. Nag-aaway na 'yung kongresman at mga senador. nagbabalit taka na 'yung mga tao, mga vloggers. Away-away na. Wala pa rin. Tuloy-tuloy pa rin bala na. Magkagulo na tayo rito sa Pilipinas. Basta matkinakilala matuloy tuluyan tsa na 'yan. Ang sabi nga ni Pangulong Duterte sige, kung ayaw ng mga tao 'yung federalismo dahil hindi pa nila naunawaan, hindi ko i-insist 'yan. Ano lang gagawin niya? yung mga economic provision lang na yun po yung mga yan po kaya po nagbukas tayo di ba sa telecommunication at iba pa binago lang po yung saligang batas sa pamamagitan ng hindi nga nagchatche nung panahon ni Duterte sa pamamagitan lang po ng pagpapasa ng mga bagong batas okay naman pwede na magmi-ari ng mga kumpanya pala rito mga dayuhan dahil po doon sa mga pagbabago na yun so hindi po ini-insist bakit po magiging ipokrito si Pangulong Duterte natututulan niya yung tsa-tsa. Ayaw niya nga nang, kung ayaw nga ng mga tao, hindi niya pinilit. Ngayon, ayaw na nga ng mga tao, hindi na uunawaan, ang dami na nga kusapin, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung PI, tuloy-tuloy pa rin yung nagbabangayan na yung Senado, at saka yung mga congressman, tuloy pa rin ang tsa-tsa, uh, wala pa rin pumipigil. Sige, sinasabi pa ng Pangulo, yan ang susi. Yun ang susi na ngayon eh. Yung dahilan ng pagkakawatak-watak natin ngayon sa tingin ng Pangulo, yan yung susi ng ating para tayo yumaman bilang bansa. Yan chacha. Eh bago po makapunta ng chacha, lasog-lasog na po. Kita niyo po araw-araw. Nung isang araw, si Elizalde ko at si, si Joel Villanueva. Ngayon naman si Jaime Marcos at si Dong Gonzales. Bukas, sino naman mag-aaway na kongresman at senador? No? Hindi ka ipokritohan yung ginawa ni Pangulong Duterte Marunong siyang makinig ng sitwasyon. Marunong siyang magbasa. Ikaw, buking ka. Ikaw ang tunay na ipokrito. Bakit? Sinuportahan mo si Duterte. Alam na alam mo na si Duterte, kaibigan niya si Xi Jinping. Nakipagkaibigan. Ang friends to all enemies to nan Hindi mo ba narinig yun? Bokbok? -bok? Ngayon, hindi mo ba narinig yung, yung isa sa mga proyekto bukod sa Build, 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 War on Drugs? Friends to all enemies to nan. Ang isa sa pinakatampok na proyekto. Sino yung friends to all? Kasama yung China doon. Actually, yun ang susi ng friends to all. Eh. Yung China. Yung pakikipagkaibigan ni Tatay Digong sa China. Sino ngayon ang ipokrito? Si Pangulong Duterte, hindi niya ininsis nung nakita niya na hindi na ng mamamayan kung ano yung par... Uh, ano yung sinusulong niya? Ano na nga yung hindi, parliamentary, hindi yung isa. Federalismo, no? ayaw ng mamamayan dahil hindi pa naunawaan, hindi niya ininsis. Ngayon, alam na nating lahat na may mga pumirma, bumabawi ng pirma. Sinabi ni Senator Bato yan. Tinatanong yung Komilek, paano nila babawiin yung pirma? Kasi marami sa Davao nakapirma, eh, ayaw na nila. Bakit magiging ipokrito? Kung ang gulo nga ng People's Initiative, ang gulo na nga ng sitwasyon, tinutuloy nyo pa rin, ipokrito. Na. at yun nga po mga kaibigan dito po nagtatapos ang ating reaction video muli ako po si I2K ng sundalo ng tunggalo maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta yeah. peace out